bata. Ang tatalakayin natin ngayon ay ang tradisyon ng paglalala sa Pilipinas. Arts 4, Quarter 4, Week 1. Simulan natin ang ating aralin sa isang maiksing panalangin. Panginoon, itinataas namin ang iyong ngalan. Salamat po sa pagkakataong kami makapag-aaral. Gabayan po kami sa buong araw na ito ng masayang pagkatuto. Sa pangalan ni Jesus, aming hinihiling. Amen. Inaasahan sa katapusan ng araling ito na nasasabi ang pagkakaiba-iba ng tradisyon ng textile o tela ng mga bansa sa Asya tulad ng China, India, Hapon, Indonesia at Pilipinas sa sinaunang panahon at sa makabagong panahon. Ikalawa, natutukoy ang kahalagahan ng textile sa bansa. Ikatlo, napapahalagahan ang tradisyon ng paglalala o textile. Balik-aral. Panuto, basahing mabuti at piliin sa kahon ang tinutukoy sa bawat bilang. Isulat ang sapat lang ang titik ng tamang sagot. Unang bilang. Ito ay nagpapakita ng pinagsamang gumagalaw at hindi gumagalaw na linya. Ikalawa, ito ay nagpapakita ng linyang hindi gumagalaw dahil nagpapahiwatig din ito ng kapayapaan, kalungkutan, kaayusan, katatagan at iba pa. Ikatlo, ito ay halimbawa ng linyang gumagalaw. Nagpapakita ito ng aksyon, kasiglahan, o kalikutan. Ikaapat,
na ipapakita ito sa pamamagitan ng pag-uulit-ulit, pagsasalit-salit ng mga hugis at kulay, at sa paggamit ng mga linyang tuwid at pakurba, paputol-putol at patuludok-tuldok, parisukat at pabilog, at iba pa. Ikalima, ito ay mga disenyo, letter print, slogan o logo na makikita sa mga papel, tela, tarpaulin at iba pang materyales upang hindi pa ulit-ulit ang pagguhit o pagpipinta. Okay, piliin sa kahon ang mga kasagutan. Handa na ba kayong iwasto ang inyong mga papel? Okay, sa unang bilang, ang tamang sagot ay A. Sa ikalawang bilang, ang wastong sagot ay C. Sa ikatlong bilang ay B. Sa ikaapat ay E. At sa ikalimang bilang ay D. Magpapakilala sa aralin. Ang paglalala ay nagsimula sa mga bansa sa Asya noong 3rd century BC. Ang bansang Indonesia ay gumagamit ng silk at cotton bilang pangunahing kasangkapan sa paglalala. Ang pagdisenyo ng kanilang kasuotan ay nababatay sa iba't ibang ritwal at pagdiriwang. Pagtitina at embroidery ang pangunahing pamamaraan sa pagdisenyo ng textile o tela. At sa paglipas ng panahon, kasabay ng pag-unlad ng teknolohiya, marami na ring pamamaraan ang kanilang natutunan. Sila ay kilala sa husay ng pamamaraang batik, ikat, songket, or tritik, at kinilala sa buong mundo na pinakamahusay sa batik na pagdisenyo. Ang bawat disenyo ay ayon sa bawat okasyon ng kanilang ipinagdiriwang. Sa China, nagsimula ang paggamit ng kukun bilang pangunahing kasangkapan sa paglalala. Hindi nagtagal ay natutunan ng ibang bansa tulad ng Saudi Arabia, India at sa iba pang bansa ng Europa. Ang kanilang textile mula sa silkworm ay kinikilalang pinakamaganda sa buong mundo. Natutunan din ang paglalala mula sa balahibo ng hayop o wool at naging pangunahing tagapagtustos ng textile. Sa India naman, ang paggamit ng cotton at wool mula sa cashmere goat, ang pagtitina ng fiber at embroidery ang pangunahing pamamaraan ng pagdisenyo. Makukulay ang kanilang mga disenyo na bahagi ng kanilang tradisyon at kultura. Ang paglalala ay isa ring mahalagang sining at kabuhayan. Makikita sa mga bansang Roma, Ehipto at China ang kanilang mga textiles. Ang bansang Hapon naman ay gumagamit ng silkworm, banana fiber at satin sa paglalala. Embroidery at pagtitina pa rin ang pangunahing pamamaraan sa pagdisenyo sa makabagong panahon. Ito ay gumagamit na rin sila ng mga makabagong pamamaraan tulad ng pag-imprenta o graphic design. Ipinakilala ng paglalala sa Pilipinas noong panahon ng Espanyol. Ang pinya ang pinakapangunahing kasangkapan sa paggawa ng tela na tinaguri ang Queen of Philippine Fabrics at sinundan ng paggamit ng abaka. Natutunan rin ang paggamit ng buri, dahon ng niyog, pandan at maging kawayan sa paglalala ng banig, bag, tsinelas at iba pang kasangkapan. Tulad ng ibang bansa, pagtitina at embroider ang pangunahing pamamaraan at sa kasalukuyan ay natututunan na rin ang mga makabagong pamamaraan sa pagdisenyo kasabay ng pag-unlad ng bagong teknolohiya. Sa kasalukuyan ay bahagi pa rin ng sining at mahalagang kabuhayan ng bansa lalo ng mga pangkat etniko.
Narito ang mga halimbawa ng mga disenyong textile sa Asya. Unang gawain, panuto, isulat sa angkop na puwang ang pangunahing kasangkapan sa paglalala o paggawa ng textile. Tandaan, ang paglalala ay nagsimula sa mga bansa sa Asya noong 3rd century BC. Ang pagdisenyo ng kanilang kasuotan ay nababatay sa iba't ibang ritwal at pagdiriwang. Ang pagtitina at embroidery ang pangunahing pamamaraan sa pagdedesenyo ng textile o tela. At sa pag-unlad ng teknolohiya, marami na ring iba't ibang pamamaraan ang kanilang natutuhan. Pag-alam sa natutuhan, panuto, sagutan ang mga sumusunod na tanong. Maraming salamat mga bata sa inyong kooperasyon. Paalam, muli ito si Kinang Garcia. Huwag kalimutan mag-like, share at subscribe sa aking channel. Paalam!